Yung nakaraang Samsung phone na napag-usapan natin dito sa channel na budget friendly ay hindi ko masyado nagustuhan. Actually, hindi ko talaga siya na-recommend. So, titingnan natin kung makakabawi yung Samsung dito sa panibago nilang budget phone. Kaka-release lang nitong Samsung Galaxy A05s last month. So, talagang bagong-bago lang. So, umorder kami sa Lazada kasi less than 8,000 pesos lang yung presyo nito. Ilalagay ko yung link dyan sa description box sa baba. Okay, so, kitang-kita nyo naman guys na siladong-silado pa. Ayan, yan, yun daw yung kailangan nating makita kapag uh, meron tayong in-order sa Lazada na phone or gadget, kailangan merong seal. Ibig sabihin, hindi siya talaga inopen sa kahit sang napuntahan ng box na to. Ayan, no? Direct talaga sa ano yan, seller. Ayan. So, yun nandito sa kabilang side ay yung uh, waybill niya. So, hindi ko na ipapakita yan. So, unbox na muna natin to. Tanggalin natin yung mga seal niya. Ayan. Okay. sa so maganda yung pagkakabalot, guys. Kita nyo naman, makapal yung kanyang bubble wrap. Ayan. Ayan, guys. Okay. So, tanggalin natin to Okay. May panibago pang bubble wrap. So, itong ano guys, itong EO5S, maliban sa color light green na nakikita nyo ngayon, meron pa itong color black, if ever lang ayaw nyo ng kulay na to. Pero ito yung pinili ko para, wala lang. Bihira kasi yung mga ganitong kulay ng phone sa so sinamantala ko na. So, ayun ang box niya, napakanipis lang din, kagaya pa rin ng ibang mga Galaxy phone. Ayan. So, nagditili ka doon din naman dito guys yung ating mga kailangan, mga essential sa isang budget-friendly Android phone, kagaya ng char uh, charger, uh, case, ganyan. So, titingnan natin kung may kasama talaga to. Yun. Okay. So, may document sleeve tayo. Malamang walang jelly case to. Wala nga. Pero meron tayong charging cable, USB-C to USB-C. Ayan. Okay. Tapos ito na yung ating AO5S. Ayan. Tapos ito na yung huling laman ng box. Ayan. si ejector pin. Yun lang. So, tanggalin natin sa plastic to. Ganda na kulay niya guys. Actually, itong light green. Uh, para sa akin lang naman ah. Mas elegante siya compared dun sa black. Okay. Uy, ganda guys oh. Matte finish. No? Oh, ganda. Medyo kapitin siya ng smudges. Pero hindi naman masyado. Mas malala pa rin ang mga glossy phones. Tapos meron tayong Samsung branding dito. Hindi ganun ka-flat yung mga sides niya. Pero matte din, hindi glossy. Meron tayong ano dito. Uh, fingerprint scanner, volume up and down button. Sa kabila yung ating SIM tray. Sa taas ay yung microphone. At isa pa ulit microphone dito sa may baba. Uh, headphone jack, meron tayo, USB-C port, tsaka yung ating speaker. Okay, so silipin natin yung kanyang uh, SIM tray. Okay, so good news guys, expandable siya. Meron tayo ditong dual SIM slot, tsaka micro SD card slot. Okay, so tinurn on na natin. Ayan, nagbo na siya. At bad news guys, wala tayong screen protector na pre-install dito sa Galaxy A05 uh, S. Okay, so dami natin kailangan bilhin agad at hanapin sa mga online store kagaya ng Lazada para magamit natin to kagaya ng case tsaka yung skin protector. Okay? So, setup up ko muna to guys. Tapos, kuha ko na ilang mga benchmark score. Uh, install lang ko siya ng ilang mga games para matest natin ang performance niya. Kuha din ako ng mga sample images tsaka videos. Okay? So, balikan ko kayo. Okay, so tapos ko nang i-test itong Galaxy A05s at nakapag-install na rin ako ng ilang mga games at nakakuha ng ilang mga benchmark. So pag-usapan natin yung mga natukusan ko dito. Okay, una sa lahat, balikan muna natin yung kanyang design. So kung titingnan natin yung kanyang likod guys, ah, napakalaka ng resemblance niya sa Galaxy S23. Diba? So ang social ng itsura ng phone mo for less than 8,000 pesos, parang ano na siya, flagship ng Samsung. Tapos, yun nga, medyo ano talaga siya, kapitin ng smudges, fingerprints, pero hindi pa rin sobrang halata. So, ayun, napakasimple lang nung kanyang likod. Ngayon, pagdating dito sa harap, and wapansin ninyo na naka-notch pa rin tayo, hindi pa rin tayo nakapansol selfie camera, medyo makapal din yung ating chin. Pero overall, yung design niya, hindi naman masakit sa mata. Alam okay lang naman. Kasi, at considering na Samsung to, expected na yan. Ngayon, i-check natin yung reliability ng kanyang conventional fingerprint scanner. So, isang dampi. Okay, na-unlock naman. Isang dampi. unlock naman. Yan. Most of the time naman guys, basta dumampi yung ating uh, finger dito sa fingerprint scanner, ma-unlock naman niya agad-agad. So, napaka-reliable naman. Ngayon, para dun sa mga interesadong malaman kung kumusta yung haptic feedback ng phone na to, well, una-una nyo mapapansin kapag sinetap nyo yung phone na to, patay, or naka-disabled yung kanyang haptics. At nung turn on ko na yung vibration, nalaman ko na kung bakit nila tinurn off by default. Hindi talaga maganda, so i-turn off nyo na lang ulit. Tapos, ang good news dito sa AO5S, compatible to sa 2.4 GHz Wi-Fi connection, pati na rin sa 5 GHz Wi-Fi connection. So, makaka-experience naman tayo dito ng mabilis na internet connection. Ngayon, okay, pagdating sa quality ng single firing speaker nitong AO5S, okay naman. Nandun siya sa gitna. Uh, hindi naman siya sobrang ganda. Hindi rin naman sobrang sama. Sakto lang sa presyo niya. And yes, nakaka-disappoint dahil marami ng less than 8,000 pesos na phone ngayon na naka-steer speaker na pero ito single firing speaker pa rin. Pero again, Samsung yan. Wala tayong gagawa. Ngayon yung display nitong Galaxy AO5S ay 6.7 inch PLS LCD. 1080p resolution niya, 90Hz. Yung refresh rate, 393, yung kanyang PPI. Ngayon pagating guys sa quality ng kanyang display, again PLS to, hindi to IPS. At merong konting-konting difference tayo or improvement na makikita sa mga PLS panel. Mas maganda yung viewing angles nila compared sa IPS. At mas maliwanag din sila ng kaunti compared sa IPS. Pero sobrang noticeable ba? Hindi naman. Pero syempre, may advantage pa rin yun kapag nanonood tayo dito ng mga movies or ng mga videos. Pero ang tanong, makakapag-stream ba tayo dito ng 1080p? Sa nabawa, sa Netflix, sa ganyan, o sa Disney Plus. Check natin. Ayan guys, maliwanag na maliwanag na yung kanyang Widevine Security Level, Level 1. Pero para ma-make sure natin na kaya nitong mag-play ng full HD or HD content sa mga streaming services, tingnan natin yung Netflix application. Ayan guys, maliwanag na maliwanag na yung kanyang maximum playback resolution, full HD. So, may utilize natin yung 1080p resolution nitong AO5S. Ngayon, pwede ba nating matimpla yung kulay ng display nitong AO5S? Ang sagot ay hindi guys. Wala tayong kahit anong color setting dito or presets na magagalaw. Ang meron lang ay eye comfort shield. So, mabawasan lang ng kaunti yung blue light natin kung gugustuhin natin. Malaking tulong naman yan. Pero sana, at malaking plus talaga, kung kaya rin nating timplahin kahit papano, kahit man lang sana yung color temperature. At kahit yung refresh rate settings nitong uh, AO 5S kasi nga 90Hz. So, in-expect natin merong auto, uh, 90, 60 na option. Pero wala. Hindi natin magagalaw yung refresh rate setting ng phone na to. By default, talagang naka 90Hz lang siya. At, ito pa matindi dyan, hindi kusang bumababa to 60Hz yung refresh rate. Talagang nakalak lang siya dun sa 90Hz. At, Okay naman para palaging smooth. Yung animation, yung pag-scroll natin, okay naman. Pero mas maganda sana kung nag-auto pa rin para kahit pa may konting efficiency pagdating sa battery consumption. Pero again guys, overall, nagustuhan ko naman yung display nitong uh, Galaxy A05s. Maganda siya. Uh, sharp yung mga text. Maganda yung kulay, maganda yung color reproduction. Hindi uh, sobrang, alam nyo yun, hindi sobrang... Malayo sa reality yung kulay. Tapos wala din tayong discoloration guys kahit puting-puti yung naka-display sa buong uh, screen. Kasi usually sa ibang mga budget-friendly Android phone, makikita natin na may discoloration dito sa may bandang baba or sa may bandang notch, may pagka yellowish tint. Pero dito, wala guys, talagang malinis na malinis puting-puti. At na sinabi ko kanina, palaging smooth yung pag-scroll natin kasi palagi siyang nakalock sa 90Hz. Pero syempre, looking forward pa rin tayo sa future ng mga budget-friendly Android phone ng Samsung. Unang-una sa lahat, sana dual speakers na sa susunod. Tapos pangalawa, sana hindi na notch. Sana punch hole na yung selfie camera. At pangatlo, sana mas manipis ng konti yung chin. Aking nga naman guys, pagdating sa performance, naka Android 13 na tayo dito out of the box. Snapdragon 684G yung ating chipset. 4GB yung ating RAM at 128GB eMMC yung ating storage. Ngayon kapag tinignan natin guys yung settings ng kanyang RAM, makikita ninyo na meron tayong tinatawag na RAM Plus. So ito yung tawag ng Samsung sa kanilang virtual memory or virtual RAM. So pwede tayong mag-add ng up to 4GB na virtual RAM para madagdagan yung physical RAM na 4GB. So technically magiging 8GB at mamaya ipapakita ko sa inyo yung impact ng RAM Plus na yan sa performance nitong AO5S. Pero sa ngayon, gusto ko munang malaman na opinion ninyo tungkol sa chipset ng phone na to. 684G para sa tong 2023. Ano masasabi nyo? Comment kayo dyan sa baba. Okay, so ito guys yung Antutu score na nakuha natin dito sa AO5S. 311,958. Actually, not bad. Malaking score na yan para sa ganitong presyo. Pero, trinay kong i-off yung RAM Plus. Baka sakaling madagdagan pa or maboost pa yung ating performance. So, tingnan natin yung susunod na score. So, bumaba guys, naging 308,000 lang, 796. Take note, naka-off yung RAM Plus. So, parang mas maganda pa yung performance ng AO5S kapag naka-on yung virtual RAM or yung RAM Plus. So, ang ginawa ko, turn on ko ulit yung RAM Plus tapos pinatakbo ko ulit yung Antutu. Tingnan yung score. Almost kapareho pinakaon pinakauna guys, 311,000. 67. So, malaking tulong dito sa EO5S yung virtual RAM. So, uh, advice ko, first time ko itong sasabihin ata, huwag niyong papatayin yung virtual RAM dito sa Galaxy EO5S para mas maganda yung performance niya. Ngayon, pagdating naman guys sa kanyang thermals at sa kanyang battery consumption, makikita niyo dito sa result ng ating wildlife stress test na 4% yung nabawa sa kanyang battery life. So, not bad naman yun. okay lang. Tapos pagdating sa temperature from 35 naging 37 degrees. So good 'yun. Hindi tayo mag-aalala dito na madaling iinit yung phone na to. At pagdating sa battery consumption, maasahan naman. Ah, uh, ayun nga lang, mas maganda rin sana kung talagang buwababa ng kusa to 60 Hz. Pero ang malaking advantage kahit pa budget-friendly Android phone or entry-level phone lang yung binili natin sa Samsung, meron tayong guaranteed na software update. Kita niyo naman, nung sinisetup ko pa lang, nakatanggap na ako agad ng software update or bug fixes, improvements dito sa phone na to. So, yun nga. Yun yung advantage kapag Samsung. Ngayon, pagdating dito sa Asphalt 9, as expected, potato quality na yung na generate ng graphics. Pero guys, bihirang bihira ako maka-experience dito ng lag or frame drops. Uh, Napaka-smooth naman overall kahit sa mabibigat na effects niya. So, ayun. Sa graphics, wag tayo masyadong umasa dito sa phone na to kasi nga hindi naman ganun ka-powerful yung chipset na nilagay ng Samsung dito. Pero kung magigames tayo, casual gaming, pwedeng pwede. pwede. Kayang-kaya naman. Ngayon pagdating naman guys sa kanyang camera, meron tayong 50 megapixels 1.8 aperture na main shooter, 2 megapixels na macro at 2 megapixels na depth sensor. Yung kanyang selfie camera ay 13 megapixels. So tingnan natin yung pwede nating expect na quality dito sa camera ng Galaxy A05s. na video recording dito sa selfie camera nitong Samsung Galaxy A05s. So, 1080p 30 frames per second yung pinakasagad na resolution na pwede nating ma dito. At para sa less than 10 or 8,000 pesos na phone, pwedeng pwede na yan. Kita nyo naman yung apagka-wide nung kanyang framing, sakto naman, hindi sobrang tight. So, at least mga tatlong katao or tatlong ulo yung kasha dito sa isang frame. So, good yun. Yun nga lang, wala tayong kahit anong stabilization dito. So expect nyo na kapag nag-record kayo ng selfie video habang naglalakad or habang nasa sasakyan, medyo maalog talaga. Pero pagdating sa quality, okay naman guys. Indoor pa yan ha. Mapansin niyo na okay yung sharpness, hindi sobrang soft nung skin natin. Ayan, okay na okay naman, pati hiblan ng buhok, makikita pa rin. So, pagdating sa quality, pasado sa akin. Okay guys, ano masasabi nyo? Comment kayo sa baba. Okay, so doon tayo sa panghuli, yung battery nitong AO5S. So, meron tayong 5,000 mAh na capacity at capable sa 25 watts na fast charging. Ngayon, nakita naman natin yung uh, battery consumption nitong phone na to. Mabigat yung wildlife stress test pero hindi ganun kalaki yung battery na nabawas dito sa phone na to. So, maaasahan naman natin. Ngayon, pagdating sa charging, 30 to 100%, 1 hour and 25 minutes. Pwede na rin. Okay, so yun na lahat yung mga gusto kong i-share tungkol dito sa Galaxy A05s ng Samsung. 7,900 plus lang yung presyo nito sa Lazada. Pwede nyo i-click yung link dyan sa description box sa baba. So kung kayo ba guys ang tatanungin, okay ba sa inyo yung phone na to? Pasado ba pa sa inyo para sa presyo niya? Comment kayo dyan sa baba. Ngayon, kung ako naman yung tatanungin nyo, okay sa akin tong phone na to. Kahit pa 4GB lang yung RAM niya, nakita naman kanina na may tulong talaga yung RAM Plus or yung Virtual RAM dito sa EO 5S. Hindi ka guys sa ibang phone na kapag naka-on yung virtual RAM, buwababa yung performance pero dito tumaas pa Tapos 128 GB naman yung ating storage. So, ah, sakto lang. Pero mayroong mga phones ngayon 256 GB na yung storage. Mabuti na lang ito, expandable. So, makakapaglagay tayo ng micro SD card dito sa AO 5S. So, again guys, bibili nyo ba yung phone na to? Comment kayo dyan sa baba. So, sana nakatulong to guys. Kung nakatulong, please hit the like button below. Mag-subscribe ka na din at i-click yung notification bell. Para sa samat sa ating unboxing reviews, this is Sulit Tech Reviews.